first, we assemble the equipment. Magandang gabi po, sir. Ako po si Rao. Ako yung student RP po. So, maaari ko bang malaman ng inyong pangalan, sir? Gusto niyo po bang Tagalog or English po? Pagkakita. So, sir, yung first procedure natin sa ngayon, i-check natin yung paghinga mo, kung may diabetes ba, may problema sa paghinga, or mga bukol po, sir, i-check natin today. So, tanong ko lang, sir, kung pwede po, may history po yung pamilya nila sa mga cancer, mga problema sa paghinga, or mga related sa ganung aspect. So, wala naman silang allergic reaction, mga pagkain, wala naman sila kumakain ng mga hipon. So, tuberculosis, meron po sila, history po. Or lifestyle po. So, nagsisigarilyo ba sila, nag-relate or so, nag-inom ba sila ng gamot, mga medications? Yeah. Sige. Wala naman po mga gano'n, mga cells sa mga parte ng katawan nito. So, sir, start na tayo ng procedure po, sir. I-check ko lang po, sir, kung maayos po, sir. Okay po, sir. Okay po, sir. So, sir, pwede po sila kumain, sir.